don't tell me short. Hoy, don't look at your phone. Hello mga loves! Thank you po sa pagbabalik. Ngayong araw, bisibisihan muna tayo, no? Sa paglilinis ng ating bahay. Vacuum para mawala yung mga kigwahon. Ang dami kasing buhok. Habang nagva-vacuum, ang iniisip ko yung labas ng bahay kasi daw maulan. So ngayon, pinagpatuloy ko lang itong ating pag-voice over. Ang hirap kaya mag-voice over, no? O sige, balikan po natin itong pag-vacuum po natin. Pagkatapos ko guys nag-vacuum, lumabas po ako sa bahay para mag-cut ng grass. Hey guys, anyway, nag-stop akong cut ng grass. Continue ako pagkatapos nito na ako guys, nawalan ako ng lakas. Alam niyo naman ako, pag mawala ng lakas talagang walang lakas. Yun, kumakain lang ako kasi talagang wala na akong lakas. Mahimatay ako guys habang nagra-ride ako ng aming lawnmower, no? At pagpasok ko sa bahay, sabi ko wala namang rice, oy. So yun, yung pasta ni Tami yung kinain ko. Masarap naman pala. At pagkatapos kong kumain, yun, bumalik ako sa labas. Pinagpatuloy ko yung pagkakat ng aking grass. Grabe, ang saya ko pagkatapos, di ba? Wow. Hello guys. Tapos na po ako cut ng aming paligid. Grabe. Nakakapagod mag-cut ng damo. Tapos na rocks, mama rocks. Even doon sa mga prutasan namin, no? Tapos na din. So ngayon, ang gagawin ko is ating yung hi Woxie. Sitting by the Woxie. So ngayon, tapos na ako dito, guys. Look. Short na yung damo namin. Look, hindi na mahaba. And kahapon, nag-weedwalk ako doon, yung sa mga gilid-gilid kahapon. So, ngayong araw na to, lahat ng area namin kinat ko. Diba? Pagkatapos nun guys, mayroon ako ditong nakitang mga tumutubong damo. So, kailangan ko lang siyang birahin, ibutin, at parang maging malinis yung ating nasa harap ng bahay, no? Pagpabayaan ko kasi yun guys, wala na. Ang dumadami at mahirapan ang ako. Ito yung mga ginagawa pag tapos. Kasi ang laki, ang haba na ng damo. Ang haba na. So, kailangan kunin. Kasi kapag hindi kunin, dumadami siya eh. So, kaya yun. Kunin natin. And then ilagay dyan. Kalu-kalu. Malaki talaga siya. Ganito ako kapag maganda na yung panahon. Nasa labas ako palagi. Sa iba, nakakapagod din ito tignan, no? Akin kasi stress reliever ito para sa akin. And then pagkatapos ko kasi maglinis, ang sarap ng feeling guys. Na makikita mo yung yard mo na malinis at meron kang nagawa sa araw na yun. Sanay-sanayan lang talaga yun yung peg kapag ganito. Ay, pagkagahig ulo ay nusi, yung kamera mag-iring. Mag-iring rocks. Talawan eh. Mga talawan. Nang unta to. Tataka na naman kayo kung ano yung mga pinagagawa ko. Ito po yung mailbox namin noon guys, yung nakatindig na kahoy. Kaso, binunggo ng sasakyan, kaya yun. Tanggalin ko lang naman sana ito, no? Pero ang nahirapan ako guys. At dahil porsigido po ako, ginawan ko po ng paraan para naman matanggal itong mga kahoy. May plano kasi ako para nito. Makikita ninyo yan mamaya kung saan ko siya nilagay. Sayang kasi kapag itapon, diba? Nag-iba yung boses ko pag voice over. Nakabuang mandayining mag voice over. Finally guys, naibot ko yan talaga lahat in short, no? And then punta tayo sa harapan ng bahay. Ang ginaw dito, ang sarap ng feeling. Nandito ako sa sa ilalim ng ating Japanese tree. Look.
Ilalim ng Japanese tree. At saka ang sarap, ang ganda ng feeling. Meron palang nagtatanong sa inyo kung ano ang look ng poison ivy dito. Ito yung poison ivy, guys. Yan, 3 dahon. Poison ivy po yan. Maganda po yung bulak nito. Gusto ko sanang magbili nito ba. Itong bulaklak na to. Wala na ako nakita. Hindi ko alam din yung pangalan. Yan. Kung kilala ninyo ito, guys, comment down below. Ito siya. Maganda yung bulaklak. Work na yung battery nito ba. Akala ko tapos na ako sa aking gawain. Meron pa pala dito. Itong lugar na ito may mga bulaklak. Pero ang dami din pong tumutubong damo. So kailangan ko silang kunin at linisin. Plano ko nga sana itrim ko itong mga bush namin, no? Pero nahirapan na ako, guys, kasi sobrang lago na. At ang inyong nag-voice over, lago na po kay dagway. Sana naka-smile kayo dyan kapag tumitingin kayo nito, Hindi ko na kasi alam kung anong sasabihin ko. Basta ako, linis lang ako ng linis. And then yun, pagkatapos kong naglinis, pinakain ko na yung ibon kasi iyak na sila. Tapos na akong nag-widwa kaghapon. Ngayon, nakapagka tayo ng ating yard, no? At saka sa harap din. And then nakapaglinis na din ako sa ating mga kung saan yung mga bulaklak na area. Kinuha ko na yung mga tumutubo na damo para hindi kumakalat na marami. And yun, so ngayon relax ako and then maligo kasi para mabango si Inday. Tinubigan ko din yung ating lime. Itong lime natin. Ang daming bunga, guys. Kung bubunga man gani ito, kung mamunga man siya, pero ang dami kasi, pati doon. Halos-halos nga niya may bulaklak. Pero hindi tayo sure kung bubunga po talaga ito, kasi talagang hindi ako sure din. So, maghintay lang tayo kung magbunga kasi yun, ito wala pa Wala pa. Kunin ko to kasi hindi masaya. Itong mga tubo ba, kunin ko. Kasi hindi masaya. Parang lang sila Look. Parang luya. Nagluya ba? Nandyan yung apple natin. Yan. Yun yung apple kahoy natin. Yung puti ba? Ang sarap ng feeling. Nakakakat ng damo. Diba? Tapos na. Ang saya. Tignan natin kung may package. Kasi meron akong narinig. Ay, wala Wala sa kabila pala. Yan, ang ganda kasi natapos na din. Next week na naman. Ito yung pakaan. Next week na naman tayo. Diyan ko nilagay yung wood para hindi kalkalin ng ang daming groundhog dito. Grabe. At guys, hindi pa rin ako tapos. Nag-stop lang ako dito. Na vacuum. Nag-vacuum ako ng buong bahay and then nag-stop ako dito sa ating dining. Kasi napag-desisyonan ko magpunta sa labas kasi bukas Saturday and Sunday, ulan. So, kailangang mag-cut ng grass. Priority yung sa labas. And then, continue tayo. Pero maligo muna ako, Ito na, guys, for how many decades? Decades talaga. Nagputo na tayo ng buhok. Thank you, Sis Jory. Si Sis Jory po, yan, kaibigan po natin, At saka yun si Brenda, magpaano din daw yan siya ng kilay at magpatrim ng buhok niya. Finally, yung buhok ko, guys, nawala na yung patay. Ang galing kasi ni Sis Jory talaga kumuha ng mga patay, diba? Yun si Brenda, trimming lang sa kanya kasi yung end ng buhok din niya, dry na din. So, yun ako, guys. Gumagalaw na yung buhok ko, Kasi nga, iba talaga kapag magalaw na yung buhok. Hi, guys! So, ngayon, guys, nakauwi na kami at new look na ako, guys. New haircut na ako. So, tara. Hala, asan tayo, Bi? Dito na tayo, Left na tayo. Nalit kami, guys, chikador pa doon at si Brenda nakadala ng boro. Bara. Sasakyan, be. Sundan ko yung sasakyan, Be? Sure ka? Oo. Hala, may ista pala di.
Dire-diretso. Hala, baby, next be. Asan tayo, be? Basta diretso ka. Medyo maliit. Bakit dito mo ako dinala? Bakit? Busy man dito. Hindi naman. Tika. And then, pagkatapos nito, may sharp turn ito, no? Oo. Don't tell me short. Hoy, don't look at your phone. Dito ka sa daan titingin. At Ang kapal talaga ng kilay. Kita mo naman. may kilay ka pala. Binix, kailan tayo magkita ulit? Kunin na natin si Jury. Di ba sa Sunday? Hala, okay. Sa Sunday magkita tayo. So yan, nasa bahay na po ako. Lumala yung ano ko guys. Nagngulngol na gid kayo siya guys. Akong kamot kung sa Bisaya, ngulngol na. And si Tami, kakausap lang namin. Kakarating. Kakaalis lang niya sa trabaho niya. And anyway, so i-end ko na tong vlog. Thank you guys so much for watching. And so yun yung ganap namin ni Brenda ngayong araw, no? And kita-kits tayo next time. Bye guys, good night.